They have what? Oh, they have digital walker. Gadget. Meron din palang mga... Havaianas, 20%. Cheese. Bago lang tong sabi. Be ready to go. Going to Iloilo. Order mo? Anong order mo? Gusto ba sito? Mahal naman ang sito. 60? Hours.
biyahe. Si waiting for sundo from Solina. Gusto ba? Welcome to us. Oli, can you get one for me? Oh, I did. Assist po kayo ma'am ng driver namin mag-assist. Ayun yung dagat. Ayan, like this one. Ako, doon po sa vacation. Vacation. Ba't di ba kami ito? Kuya. Punta mo na kayo. Ayan, perfect. Perfect mo. Ito yung room natin. Okay. Yes. Oo. Ayan. Maglakad-lakad tayo bukas dito. Jogging ako. Oo. Bago mag-buffet. Sana hindi ka maulan bukas. Oo. Medyo mataas yung Yung tindahan sa labas, meron. Hi! Nandito tayo ngayon sa Solina Nature Beach Resort. Dito yan sa Carles, Iloilo. At papakita ko sa inyo kung ano yung laman ng room or kung ano yung nasa loob ng room. So mag-room tour tayo! Thank you po. Enjoy your stay. Thank you, Kuya!
Ito naman yung towels. Or shower. Uy, meron naman yung ano nila. So nice, right? Look at it. We have a mini ref. Ayan, nalagay niyo yung mga Yakult niya and yogurt. Yung fridge. The coat Yakult. and Chucky. And yogurt. That's all. May malalim din pang CD. The pool. Oh, yeah. Yung support. Cute na pala. Sa bowl. Lumpia scallops. Is it? Olian set. Ay, Olian Tech. Olian nanay.
Bye.